Hello guys, good morning, good morning. Oh, tinanghali na ako. Today's video guys, papunta ako sa may Cagsawa, o kung po pwede magpalipad doon, tatry ko. Welcome back nga pala sa aking YouTube channel, Chris Travel Motovlog. Kung bago ka pa lang sa aking channel, click mo lang ang subscribe at ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. At ngayon guys, ito chat sila paring Ogie. Hop. Sila daw ay nasa Divine College. Kaya lang ang gas ko hindi naaabot. Dito ako dadaan muna siguro sa may dito ako dadaan sa may Ligaw para magpagas. 1 bar na lang. Kung dito ako dadaan sa may shortcut, hindi ako aabot sa may gas station. Wala ata akong maabutang dyan eh. Wala akong maabutang gasolinahan. Sana gumana ngayon yung mic ko guys, kasi kahapon yung kuha ko dito sa may Kawa-Kawa, hindi ko na siya in-upload kasi naman yung aking mic hindi gumana. Tapos hindi ako nakapagpalipad ng drone kasi umuulan. Ngayon guys, ang ganda ng panahon, kaya lang yung bulkang Mayon, ayun, ay ano nga lang, nakatago, maulap kasi tanghali na eh. Tanghali na, napasarap ang tulog guys. Umuulan kasi kanina madaling araw dito, kaya natulog ulit ako. Napasarap yung tulog ko. Ayun guys, balikan ko na lang kayo kapag naandun na ako, magpapalipad na ako ng drone. Ito yung bypass. Putik, ang lakas ng hangin. Paano pa ako magpapalipad nito? Ganda ng view. Kita mo naman ang view. Diba? Diba? Ganda, diba? Kita mo, diba? Ayan, oh. Lakas ng hangin.
Mas maganda doon sa bypass eh. Doon sa bypass. Bypass ng Kamalig. Ang ganda. Ang ganda doon. Bypass. Punta nga kami. Oh, Kami ng TV. Tama ako. ayan, may shortcut. May shortcut sa amin. Ano, mag-ATV kayo? Mura yan? Mura nga. 50% na eh. Oo nga. 250. Diyan o, 250. Pero doon lang yun sa malapit. Meron pa na ano. Daming tao. Pag dito sa loob, 300. Pero doon lang yun, sa malapit. Good morning. Park muna, sir. Parking din sa maintained din sa head. May kasama ka pala? Doon tayo.